ilunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay na mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 41 minutos na kaligid sa na alas 5 sa hapon. Welcome mga Pinas pagpalagad siya platuntunan Bombo Report sa afternoon edition na pang Huwebes ng edisyon siya platuntunan pizza trash sa bulan sa Pebrero. Kamusta na kumamasok natin mga kabombo natin sa kabusahan surat sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Mga nakatutok na karon live sa ato sa FB kay YouTube channel ng mga taga-Negros, taga-Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Makitaan na ilabatiin natin pagpalagan sining hapon siya platuntunan Bombo Reports Afternoon Edition. Masako-sako natin nga mga merkado, masako-sako natin mga dalanon. Inong puli na sa aton sining nga mga trabahante. Kamusta na aton nga mga driver, kamusta aton nga mga manugbaligya sa mga merkado, kamusta ang income sa bungadlaw? Kaupo dyan tagsa diri kahapon niya si Bombo Dennis Rubicano. Mga balita, sa aton si mga nagpauna mga balita, lokal res bakuna sa butika. Ginlunsyar na sining adlaw diri sa may syudad sa Bacolod. Probinsya sang Isabela nagdonar sang bugas na para iya sa mga biktima sang Bagyo Odette diri iya sa Negros Occidental. Samtang Negros Occidental Provincial Police Office may pinakadamo nga most wanted person nga na-prender sa bulan sang Enero sa kabuusan niya sang Western Visayas. Sa mga balita sa palibot niya sang pungsod presidential aspirant Bongbong Marcos ay nag-atras, hindi magtambong sa paghiwaton buwas nga presidential forum nga pangunahan niya sang KBP. Kag Presidente Duterte voluntaryo kung nagpa-isolate matapos ma-expose sa isa ka individual nga positibo sa COVID-19. Kag sa balita ikan sa luwas ang pungsod 16 ang patay sang magamit sang cocaine nga ginapatihan ginimpunan sang hilo or iban nga substance dito ya sa pungsod Argentina. Ang mga balita ato ni may balita ato ni sa sahon sining hapon palagid siya platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Magkapinan to lagi da. Taga i-check ta kada may mga linabay nga mga fire truck no check ta ko din nga portion sa Bacolod ang may ara sang kuan may fire call. Kaya balikan ta si Bombo Carla Milifensor sa balita kag pilapgid ka mga balita no. At sa tuga to si Bombo Carla Milifensor de kita na may kabanan kaina sa nga ugto ang probinsya sa Negros Occidental no. Siling nato baton sang pito ka mga truckload no sang bugas no. Ini mga bugas na putos-putos na ini no. Tagsa ka putos na 2 kilo. Ini nga bugas gindonar mismo niya sa probinsya sang Isabela. Terrible no. Taga probinsya sang Isabela no donar dala sing bugas diri. Karga sining pito ka mga truckload ako na pito ka mga 6x6 na gain travel through Roro no 3 kadlaw o 3 gabing ila sining pag-travel padulong diri sa probinsya sa Negros Occidental. So ining mga pinotos sang bugas gain baton ini no sa aton sin provincial administrator mga 10,000 kaputos no
tagsa ka putos composed of plani 2 kilo sang bugas mga kabinan, no? 10,000 for the province kag 5,000 for the si Palay City mga kabinan, no? Konta na si Bobo Carla sa balita kag iya flash report, no? May arasing fire call diri sa sunod ya sa Bacolod somewhere or check ta karon sa pikirin niya Bombo Carla sa patrol mayong hapon kamin. Yes, Bomba Danis, live kita diri subong sa may area sa country sa diri sa may isa ka building diri sa may Mandalagan o kana Lacson Street. Dala sa unahan ta? Bomba Danis. Dila sa unahan ta? Bukarla. Yes, Bomba Danis. Go ahead. Yes, Bomba Danis, live kita diri subong sa isa ka call center nga building diri sa may area sa Mandalagan. Bomba Danis, kung sa diin may naglugtad diri subong isa ka sunod, no? So, Bomba Danis, gakad po kita sa may likod nga area kaya hindi ko gina-identify kung di ari. Sa may kilid, di ba la ayon, no? Makita nga nakita ka na nga asobi mo Carla, no? Yes, Bomba Danis, pero hindi ko kitaan kita ang pinaka-double nga aso, no? Pero dito lang sa ginaalaktan ko, may ara sa aso ako diri nga makita pero sa may court ang likod sa isa diri ka building sa may mambalta na concentrate Bomba Danis, no? So ang aso mo Carla makitaan mo hindi halingin man sa silang main building sa call center or sa likod nga portion o separado nga building? Sa likod portion sa building Okay. Bomba Danis subong na sila. Quebec. Lakat naton inipasulod, no? At agad sa kero naton kung ano kadako ang sunog. Ginay ma'am sa likod. Sa likod. Okay, so ang iban diri kami ginapagwa na Bomba Danis kay ang Bomba Carla. Yes, inang aso makita mo da mismo halin sa main building sining call center building por sa likod nga porsyon. Yes, Bomba Danis. So subong ari na madamo naman diri sa nga fire truck nga yari diri subong. So far siguro Bomba Danis ano na ini, no? Ano ni tawag na control naman kay wala naman gid kita may makitaan diri nga dako gid nga kalayo Bomba Danis. Okay, makita ta Bomba Carla, no, ang imong video, no, tara ka sa likod nga portion sining building sang call center. Yes, Bomba Danis. So mamakot kita diri sa may guard kung diin dumping, no. Masulod kita diri, no. Bomba Danis kag hibalo naton kun diri diin kita pito ang ini nga nagluntad nga sunog. So kasi diri ginaguro sa may kilid Bomba Danis kay ito nga portion base sa ilang genset dra or din nga portion? Abagay Bomba Danis ari diri sa may kilid, no. So under control naman siguro ang kalayo kay wala naman ini sila nagpagwa sa nga Bomba Danis base sila na generator generator room do. Okay. So Bomba Danis diri sa may kilid, no. So makita diri naton nga nag-asugid. So, ano hindi na hambal na kung ano na diri nga area pero daw balay na yaw daw separado Bomba Carla sa compound sinang sinang call center agent, call center building. Baliyar gini ka call center building nga Bomba Danis. Okay. Pero hindi pa naton gin ma-establish Bomba Danis kung diin gini dapit nga area kaga under control. So under control naman, sir. Under control naman. So ano na da nga area, sir? Ano na dira nila nga area? Wala pa wala. Building sa ano ni sir? Concentric? Di pa, wala pa. Wala pa. Okay, so wala pa gid kita full details sa Bomba Danis, no, pero isa ini ka building sang call center diri sa area sang Barangay Mandalagan, Lacson Street, Bomba Danis. Kasi dalon sila da Bomba Carla sing main nga building do may mga commercial establishments sila mo Bomba Carla. Hindi ka magsala. Yes, Bomba Danis, pero ini part ini siya sang call center building pero ari sa may kilid, no. Hindi pa ginaton may establishar kung ano na diri nga area ang nasunog kaga sa subong nga Bomba Danis na ano naman, no, na palong naman ang kalayo o kung na under control naman ang kalayo Bomba Danis. Wala ka na may makita nga aso abi Bomba Carla subong? Mayara pa Bomba Danis, no. Ang makita ko diri nga aso medyo ano pa may itong pa kay gina ano subong sa mga farmers, no.
ginapatay nila ang kalayo Bombadanis. So kung katubang ka sa sining call-centric building, ang area sing kalay do ari sa wala nga side kung katubang ka? Yes, Okay. yes, Bombadanis. Ari ini siya sa kilid din nga side kang naluntaran sang sunog Bombadanis. Eh dito sa right side do dako yung bakante nga makasulod ng mga fire truck diya sa piyak ka side do gamay na diya bumbo ang area bumbo Carla mo. Yes, Bombadanis. So that's why no nga duwa na diri ka area ang ginsudlan sa tubang kag diri man sa likod ang ginsudlan sa katapusan DFP Bombadanis. So may mga gapasumpit pag man sing tubig sa house ng mga fire truck na responder kitaan mo. Yes, Bombadanis. No, masaylo kita tubala sa unahan. Okay, makulabante ka ba, no? Para mas daw klaro-klaro sa aton nga mga gatuktok or live sa aton sibuk na mo sa viewer ta sa aton live sobra 200 sa Bumbo Carla. So try gid din nato na agi diri sa may area gid mismo para mapalapitan naton Bombadanis. Pero amo na diri nga area sa kilid na sang building ang naluntaran sang sunog Bombadanis. So ato na to madamo na bisang nagapadulog ito nga mga farmers sa Bombadanis kag papisitan ini nila sang tubig Bombadanis. Okay, no? So makabila makita nyo karon na live sa Bombora de Bacolod, no? Ang area dira, sining call-centric building, sa may area sang Lacson, Mandalagan, no? Ang mga responderan sa madamo nga mga fire truck, no? Sining nagtuwaw nga kalayo. Po si Pablo ka na daw, no? Daw wala na aso? Yes, po Dennis na. So makita dito. Na sang aso, no? Napalo sang mga katapos sang BFP Bombadanis. Ano ang area man? Kasi kung may silikos na lang, may mga iba na daw kupaldo, may mga baligyaan na daw, ano na, no? Hindi, ari kita ya sa may kilid gid Okay. Bombadanis, no? So, bali mga dos takan na makita din naton. Mga stakan ini nila sang mga exit kag entrance nga mga signages Bombadanis kag mayara sang mga box pa na diri, no? Mga suga, no? Dos takan ini ata nila. Diri sa may building Bombadanis. Do stock room nila, stock room? Yes, do stock area ini nila kag sa uloon nang ini amo ina ang nasunog Bombadanis. So sa subong nga try gid subong nga mapalong ang kalayo diri sa may area sa kilid sa building sa isa ka call center sa building Bombadanis. Okay. Kamusta ang sitwasyon? Waay na sing aso gida nga makitaan tabi nga daw tubok pa? Yes, Bombadanis. So wala na kita diri sa nga makita gid nga kalayo o kung madamol nga aso diri sa may area sa nga nasunugan Bombadanis. So amo na lang inisubong ginapang kuha nila ang mga gamit para mapalong gid o kung patay gid kung maya pa sa mga baga ang area Bombadanis. So ano daw makita mo Bubo Carla? Ano daw may mga karton man na da, may mga ano mga unod sina diraman? Makita ko dito Bombadanis mga suga. Suga sang ako lang diri sa mga karton, mga suga nga mga fluorescent ba. Okay. Bombadanis. Pero ang ato nga area, ang kita ko dito tiles ini. Hindi ko gid Bombadanis, no, kaya madamol siya. Kag ang una niya ang muna subong ang ukay para Bombadanis para para makuha gid bala ang mga baga-baga, may mga baga-baga pa na nabilin Bombadanis. So probably daw stock room na da nila ina nga area. Yes. Mahambal na to niya do stock room na kaya bangod din makitaan kita diri nga may mga fluorescent, may mga signages diri nga mga exit kag entrance Bombadanis. Okay. So dawla lagi man sing aso no makitaan ta sa imong live feed musbongo. Yes, Bombadanis, wala naman din sa aso. Ang giningon na lang nila is ukay na lang din mo kay daw hindi ko gid Bombadanis ang plywood na lang madamol. Amo ni subong ang kita ko diri sa akong sininga tubang kag naka-stock kinabala naka-file na Bombadanis ang nga size nga plywood amo ina siya. So ang kalayo ng galin. Tira nga area Bombadanis kag ang ginaukay sa subong kagid miyara sa isa ka cabinet na ukay subong sang katapos sang BFP Bombadanis.
medyo mapalapit para ma-asa na ito. Mhm. Matubig na. So sa tubangan ito sa punta lapos man na pagwa dira Bumukarla. Yes, so Bomba Dennis, no? Napos na ini sa pagwa. Makita din natin yung mayara sa mga kabinet. Ini naka-stock ini. Hindi ko maano Bomba Dennis, no? Kung ano ini. Ang sa atubang ko. Ang ginagutang na pala Bomba Dennis na para hindi magkuha hindi masundan sa mag-ako na. Do kwan abe do ano saman do acoustic panawag sina nga ano naman. Yes, Bomba Dennis kasi May din siya sa kwan karton bala mo do papel nga do gin compress mo na para do ginagamit soundproof no sa isa ka area o sa kwarto. Yes. Okay. Yes, Bomba Dennis. Kasi buong ginapalong diri ang ang may cabinet diri sila ang opisyan Bomba Dennis para at least makakuha ang mga baga-baga panganab. Pero sa first kaini sa Bomba Dennis na ito sininga ito pa, mambal maging nga madasig sa maanhan sang kalayo, matagikan sang kalayo Bomba Dennis. Pero so far daw pag-assess mo na pagtanaw mo why nagban siya kalayo ay nagban nasong area. Yes, Bomba Dennis wala na sang kalayo ang ininga area ay ginapalop na lang ginapakita na rin sa paybay para matula na ang baga-baga Bomba Dennis. Sa Bomba Dennis ibaloon ini nato no kung ano ang ginhalinan kung ano na diri ang mga nasunog Bomba Dennis. Sige mo Carla, balikan ta kada karon no makachimpot ang area gate no. Pero so parte way na dapat kabalakan nato si makuturan nga narmas ang pag sinriyaw karon sa aton nga mga fire truck padulong diri sa may area sa Lacson Mandalagan na Carla. Yes, Bomba Dennis. So ini karon na dugangan ini bandol kay gina gina-imbestigahan kay ini Bomba Dennis. Kay ibaloon ini naton kung ano ginadiri nga area diri sa building sa call center Bomba Dennis. So mga agent na galobragin pagwa gina as nakita mo Carla na no. Yes, Bomba Dennis may ara sa mga agents nga gululuwa kagaina no sa nagapadulong diri ang mga fire trucks diri sa area Bomba Dennis. Sige Carla, maintain nila sa imong live feed. Balikan ta kada karon makachimpot ang Carla. Bomba Dennis lagi kan diri ini si Bumbo Carla may dapat para sa Pampasang Radyo ng Pilipinas. Magiging ka number 1 sa Bacolod. That's the radyo. Bumbo. Damo salamat Bumbo Carla, may defensor live report ni Bumbo Carla. Wala dapat kabalaka ako makaturan nga larmas sining pag sinumpit sa madamo mga fire trucks sa gawin dire sa may area sa Mandalagan Lacson no. Nagtuon kalayo di sa may building no sang call centric building no sa may Lacson Mandalagan pero ti kuan man na fire out man. Kuan na to gina-check na sa aton nga makatapos ang Bureau of Fire Protection kung paano gito nagluntad ang kalayo no matapos naggagwa ang aso no sa dalom nga porsyon no sining nasabit yang call center building niya sa may area sa nga Lacson Mandalagan mga kebenan. Inyong platutunan Bombo Report sa afternoon edition magapanabalik makaligan lamang plaka importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Magandang gabi Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Ikatlo na ho sa buwan ng Pebrero 2022 sa ulo ng ating mga balita. Si Pangulong Rodrigo Duterte dinala sa ospital para magpa-check up ayon ho yan sa ulat ng Malacanang. Samantala naman si dating Senador Bongbong Marcos tinanggihan ang imbitasyon ng KBP kaugnay sa Presidential Candidates Forum bukas dahil sa conflict of schedule. At sa ating ulat, sa labas ng bansa, 20 katao patay matapos ma-overdose ng cocaine doon sa Argentina. Cyber scam naman sa mga guro pinaiimbestigahan sa Kamara. At close fishing season, inalis na muna sa northeastern part ng Palawan ayon huyan sa anunsyo ng BIFAR. Sa ating international news, 3 drones naman na tumago sa airspace ng Gulf country, naharang at nawasak ng United Arab Emirates. Sa balitang palakasan, Los Angeles Lakers bumawi ng panalo laban sa Portland Trail Blazers matapos ang 4 na sunod na talo. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamitot ngayon sa ating mga detalye. Dito mga kabombo ay umani ngayon ang samot-saring reaksyon. Ang ulat na si Pangulong Rodrigo Duterte ay dinala sa ospital. Pero may mga paglilinaw dyan ang palasyo ng Malacanang. Maki-update tayo kay Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, kinumpirma ni Acting Presidential Spokesman na Secretary Carl Nograles na nagpunta sa Cardinal Santos Medical Center sa San Juan City si Pangulong Rodrigo Duterte. Pero pagbibigay din ni Nograles, ito ay para sa routine medical check-up ng Pangulong Duterte. Inalam pa natin kung kailan dinala ang Pangulo sa ospital pero hindi pa sumasagot o nagbibigay ng update itong si Secretary Nograles. At merong ngang ipinadala na larawan itong si Senador Christopher Bongo kung saan ay nasa loob ang Pangulo. At katabi niya yung ayon kay Senador Bongo ay personal doctor ni Pangulong Duterte. At ang Pangulo ay naka-hospital gown ng brown at naka-face mask, face shield din habang nasa loob ng isang van. At itong araw ang kanilang sinakyan pagkagaling
sa ospital. At una rito ay kinumpirma rin ni Nograles na naka-mandatory quarantine ngayon si Pangulong Duterte dahil nalantad o na-expose ito sa isang household staff na nagpositibo nga sa COVID-19 nitong linggo, January 30, at agad itong isinilalim sa RT-PCR test. Ayon kay Nograles, negative naman daw yung unang RT-PCR test sa Pangulo noong January 31 at ganoon din noong February 1. So magkasunod na RT-PCR test yung sinagawa agad kay Pangulo Duterte at negative naman daw. At ang inintay na lamang natin ay yung timeline. Dahil kung ang Pangulo Duterte ay naka-mandatory quarantine at kung ngayong araw siya nagpunta sa Cardinal Santos Medical Center, ay posible na kumbaga na-expose din siya sa labas sa ibang tao sa ospital. Pero ang iginigit ngayon ni Secretary Nograles ay walang paglabag dahil batay sa assessment ng doktor daw ni Pangulo Duterte ay cleared siya na pumunta sa ospital at magkaroon ng medical check-up. So kung posible ay panglimang araw na kung simula January 30 yung kanyang quarantine, Bombo Dennis. Pero tingnan natin dahil wala pang definite malinaw na petsa at oras kung kailan nga nagpunta ang Pangulo sa Cardinal Santos Medical Center. Bagamat una kanina ay may kumalat nga na bandang alas 2 ng madaling araw o basta maaga pa kanina nung nandun raw ang Pangulo sa Cardinal Santos Medical Center para sa kanyang routine check-up. Bombo Dennis. Okay. Bombo Raymond, although ito may mga paglilinaw naman dito yung Palasyo Malacanang, pero 'di ba bahagi ng batas na dapat ilahad ng isang nakaupong Pangulo yung kalagayan ng kanyang kalusugan. Pero that's good news, ano, na wala naman palang problema. Pero ito yung routine check-up na ginagawa, no, Bombo Raymond. Pero kailangan pa rin siguro na from time to time maglabas talaga ng malinaw na mga pahayag mula sa kampo ng Pangulo para maiwasan yung mga espekulasyon mula doon sa iba't ibang panig, Bombo Raymond. Buti na lang at nagpadala itong si Senator Christopher Bongo ng kumbaga proof of life or proof of masabi natin na state of health ni Pangulo Duterte. Maayos naman siyang nakaupo, katabi yung kanyang personal doctor at si Senator Bongo sa van ay nasa harap siya, katabi ng driver, Bombo Dennis. So abang natin mamaya kung may mga developments pa dahil tuloy-tuloy yung ating pagkaugnayan sa mga opisyal ng Malacanang. Okay. Alam mo, Bombo Raymond, hindi may iwasan na magkaroon talaga nitong mga espekulasyon dahil sa magkakasunod na araw ay walang ulat sa bayan, walang personal na pagharap ang Pangulo dahil sabi, may ibang aktibidad na ginagawa. Pero ito nga, yung later na lumabas na mga impormasyon, pero that's good news naman na nakita natin kahit papano na may mga nilalabas na impormasyon, Bombo Raymond. Well, ang last na appearance ng Pangulo ay noong January 24 para sa kanyang Talk to the People at nagkaroon ng kumbaga itong hindi natuloy ngayong Lunes, Bombo Dennis, dahil nga sa pagka-expose ng Pangulo sa isang COVID positive. At sabi naman ng mga opisyal ng Malacanang ay next Monday ay meron na daw Talk to the People ang Pangulong Duterte. Sige. Maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Samantala naman, umaasa ng agarang tugon mula sa korte ang kampo ni Opposition Senator Leila de Lima kaugnay ng kahilingan nito na makita man lang ang inang nasa kritikal ang kondisyon dahil sa karamdaman. Isinumite nito ang motion sa Muntinlupa City RTC Branch 26 kung saan nakabinbin ang kanyang mga kinakarap na kaso. Hiling ng kampo ng senadora na payagan siyang makauwi, ngunit dahil sa pandemya, hinimok na lang niyang payagan sila ng hukuman na makapag-video call sa kanyang 89
taong gulang na ina. Nabatid na nananatili ang ina ni Dilima sa isang hospital sa Iriga City, Camarines Sur matapos magpositibo si COVID-19. Pakiusap ng mambabatas, makita man lang sana niya ang ina kahit sa simpleng paraan at magkaroon sila ng pribadong panahon para sana makapag-usap. Ang senadora ay kasalukuyang nakakulong ngayon sa Camp Crame mula nang ito ay sumuko sa mga otoridad noong 2017 dahil sa mga inakusahang drug-related cases. Bombo International News. Hindi bababa sa 20 katao ang namatay at 74 naman ang na-hospital sa isang suburb ng Buenos Aires, Argentina matapos uminom ng cocaine na may nakakalasang substance, posibleng mga opioid ayon sa mga otoridad ng Argentina. Sinabi ng mga opisyal na iniimbestigahan na nila upang matukoy kung ano ang halo ng cocaine at binalaan ang mga bumili ng gamot sa nakalipas na 24 oras na ito ay itapon. Sinabi ni Sergio Berni, ang Security Chief for Buenos Aires Province, na sinusubukan ng mga otoridad na hanapin ang nakakalasa na substance upang alisin ang sirkulasyon nito. Anya, may nakahalong ingredient na atake nito ang central nervous system. Humigit kumulang 10 katao naman ang inaresto matapos salakay ng mga pulis ang isang bahay sa 3 de Febrero kung saan pinaniniwalaan nilang dito ibinenta ang cocaine. Kailangan marinig ang boses ng mga manggagawa. Kailangan mabuo ang kapangyarihan dahil ang gobyernong ito ay atin. Ang bukas ay kailangan natin ang leader ng tama ay paglalaban at ang mali ay lalaban. Hangad kong ibalik ang mapagkaisang paglilingkod ng magbubuklod sa ating bansa. I do not run in promises. I run on sa ating pamahalaan na patuloy na nagsasamantala at nagnanakaw sa kaban ng bayan. Malapit na kayong magsama-sama. Ipaglalaban ko kayo hanggang dulo. Itataya ko ang lahat. Ibubuhos ko ang lahat na kayang ibuhos. Haharapin na ang tanong at isyu ng bayan. Ilalahad ang kani-kanilang plataporma at programa para sa taong bayan. Sama-sama nating kilatisin ang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Inimbitahan ang 6 sa kanila. Sino nga ba ang karapat-dapat na mamuno sa bansa? Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Moderated by Karen Davila from ABS-CBN and Rico Hizon from CNN Philippines. At mga panelists na magtatanong at bubusisi sa ating mga kandidato mula sa iba-ibang broadcast at digital news networks. Bombo Elmar mula sa Bombo Radio Philippines. Robbie Alampay mula sa One News. Dan Andrew Cura mula sa Far East Broadcasting Company. At Ed Lingao mula sa TV5. Makakasama rin natin ang iba-ibang miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas mula Luzon, Visayas at Mindanao. Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Ngayong February 4, alas 9 ng umaga. Mapapanood sa mahigit 300 estasyon ng radyo at telebisyon. Ang Panatas sa Bayan, the Presidential Candidates Forum, ay hatid sa inyo ng Bombo Radio, Star FM at KBP. Sa dagdag pa mga balita sa oras na ito, ang mga kandidato pinaalalahanan ng COMELEC na dapat ay makakuha na ng campaign permits bago ang pagsisimula ng kampanya sa February 8 sa national candidates. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Gerald Ulep. Bombo Jane, Bombo Dennis, ilang araw na lamang bago itong kampanyahan para sa mga tumatakbo nga sa national position, pinaalalahanan ng Commission on Elections o COMELEC itong lahat ng mga kandidato para sa kanilang campaign permits. Ayon kay COMELEC spokesperson James Jimenez, hindi raw makakapagkampanya ang mga kandidatong hindi kukuha ng campaign permits mula sa campaign committee. Ang naturang komite naman ang maglalabas ng rules at itong regulations sa mga susunod na araw bago ang pagsisimula ng kampanya sa Pebrero 8 ng mga tumatakbong presidente, vice-presidente, mga senadora at mga party list groups.
Kasabay nito, pinaalalahanan na rin ng poll body ang mga kandidato na bawal na itong pagbibigay ng kahit anumang uri ng ayuda, maging ang mga paraffol, itong pagbibigay ng cash, kahit dati na raw itong ginagawa bago itong campaign period. Ang kampanyahan ay magtatapos sa Mayo 7 ngayong taon. Kaugnay niya narito pa ang paliwanag ni COMELEC spokesperson James Jimenez. They can't campaign willy-nilly. They have to secure campaign permits from the campaign committee, which is why the campaign committee will be publishing its rules and regulations in the next coming days. But that's about it. No, they obviously can't post in places that are not common poster areas. But for the most part, it's actually interesting because I've been going around the city and a lot of places actually don't have as many posters as they used to be. No, for the most part, I've seen these posters attached to common poster areas, billboards, or identified fencing in parks, etc. And not too many streamers or not too many posters are in evidence. I might just be going to the wrong places of town, but this is something that they're going to have to be more careful about in the coming days. I realize that while I say that, supporters might also be gearing up to increase the number of posters of their chosen candidates or their principals, but that's going to be problematic for them because COMELEC will have a takedown operation for these illegally posted materials. Tinig ni COMELEC spokesperson James Jimenez. Samantala itong campaign period naman sa mga local positions ay magsisimula sa Marso 25 at magtatapos din sa Mayo 7. Bombo Gerald. Go ahead, Bombo Dennis. Paano naman yung pag-monitor ng COMELEC doon sa mga gumagamit ng online? Sabi nga niyan, i-maximize yung online o yung internet dahil hindi naman makabiyahe-biyahe yung mga kandidato doon sa iba't ibang lugar, lalo na't kung may nananatili pang mga restrictions sa Bombo Gerald. Although, may mga bahagya ng pagluluwag, pero hindi natin alam sa pagsisimula ng kanilang kampanyahan kung talagang mas maluwag na o may mga area pa na under restriction sa Bombo Gerald. Paano naman yung monitoring ng COMELEC doon sa mga gumagamit ng internet sa kanilang paraan ng pagkampanya? Meron nang inilabas, Bombo Dennis, itong COMELEC, kaugnay pa rin dito sa online campaigning, yung tinatawag nilang internet ito, yung sa internet, yung pangangampanya sa pamagitan ng internet. Mayroong inilahad kung ilang spots per day at para doon sa mga presidente, vice president, itong mga senador, saka yung mga party list groups. So, yun nga, tama, Bombo Dennis, dahil ngayon, Pebrero pa lang, hindi natin alam kung mas luluwag or mas sikip na naman yung mga restrictions pagdating ng buwan ng Abril saka sa Mayo na, Bombo Dennis. So, yung COMELEC ay meron ng isinet naman na itong pagkakampanya dito sa gamit itong mga social media platforms nang sa gayon ay makilala sila dito sa social media dahil limitado yung galaw ng mga kandidato ngayon, unlike noong 2016 na talagang mga Pebrero pa lamang yung pag-start ng kampanya ay halos araw-araw silang nagpapakita sa publiko. Sa ngayon ay depende doon sa mga lugar, yung mga restrictions doon na kailangan nilang sundin para makapasok doon na Bombo Dennis. Kaya medyo masalimuot or talagang sabi natin mahirap yung pagkakampanya ngayon dahil pa rin dito sa pandemic nga na naranasan pa rin dito sa bansa, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Mag-ingat ka dyan na Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras natin, 16 na minuto na makalipas ang 6:00 ng gabi. At sa puntong ito ng ating humbalitaan, kapiling ho natin ang National President ng Kapisana ng mga Broadcasters ng Pilipinas, our very own, si Bombo Herman Basbanyo. Sir Herman, magandang gabi po sa inyo. Kapiling ko rito ang aking katandem si Bombo Jane. Good evening, sir. Good evening, Bombo Dennis and Bombo Jane. Unang-una, gusto po naming malaman ang update, yung mga preparasyon. Alam namin, very crucial itong period po na ito.
Kumusta naman ang mga paghahanda ng KBP habang ilang oras na lang ho ang inihintay actually, di ba? At ano yung ang inyong focus ngayon ng atensyon, Bombo Herman, sa preparasyon? Well, mga finishing touches na lang yung ginagawa ngayon, handa ng lahat. At ang mga panelist, ready na. Si Bombo Ilmar, ang kasama na ng tatlo, kasama ang ating mga moderators, si Caravilla at si Rico Hizon, they're all set, no? And then, of course, yung mga KBP chapters nationwide ay handa na rin dahil may mga question coming from the regions, national significance as well, no? Ay nakahanda na rin para sa event natin bukas. And the 5 na mga kandidato ang magsama-sama virtually sa KBP Presidential Candidates Forum, Bombo Dennis. Okay. Dito ho ay inuulan kami ng tanong. Nitong nakalipas na araw, ganito rin. Maraming mga nagtatanong ho sa amin kung sino kaya yung mga present at sino naman kaya yung hindi makakadalo dito ho sa KBP Presidential Candidates Forum, Sir Herman. At anong aasahan doon sa ating mga kandidato? Ang pinadalhan natin ng imbitasyon ay 6 sa mga kandidato at ang nagtanggap ng ating imbitasyon ay 5. Si Calio de Guzman, si Mayor Isko Moreno, si Senator Ping Lacson, si Senator Manny Pacquiao at si Vice President Leni Robredo. At hindi nagtanggap na letter of decline ay si former Senator Bongbong Marcos dahil nasisabi niya may konflikto sa kanyang schedule, Bombo Dennis. Ang bukas na event, sa 5 na yan, I am assuring our public na it will be interesting, then very informative pa rin para sa ating mga kababayan, an opportunity para sa mga kandidato, at opportunity also para sa ating mga botante, sa ating mamamayan. Marinig nilang mga plataforma, ang mga proposisyon, ang mga opinyon ng ating mga kandidato, at yan ay isang basihan para magmuni-muni sila at pag-isipan kung sino dapat nilang ihalal sa mga aplikante na ito sa pinakamataas na posisyon sa ating bansa, Bombo Dennis and Bombo Jane. Konting idea lamang po para sa ating mga taga-subaybay, at least alam nila kung anong kanilang aasahan. Gaano ho tatagal itong presidential forum na ito? At ano yung mga expected mula dun sa mga kandidato? Sila ba may pagkakataon na sila mismo magtanungan o may iba pa bang set up na nakalaan para sa kanila, Bombo Herman? May 2 parte, Bombo Dennis, ang bukas na forum. Yung una ay ang panelist ay magtatanong sa mga kandidato. Sasagot ang mga kandidato, tanong ulit ang mga panelist, tapos sasagot ang mga kandidato. Pangalawang portion ng forum ay ang town hall type of whereby yung mga chapters ng KBP ay magtatanong galing Luzon, Visayas at Mindanao, no po. So marinig din ang pagtanong ng mga galing sa Davao, sa Cagayan de Oro o kung saan diyan na napili. May 2 sa Luzon, may 2 sa Visayas, may 2 sa Mindanao. At ang isang katanungan galing sa isang region ay sasagutin ng lahat ng mga kandidato, Bombo Dennis at saka Bombo Jane. Kaya maraming mga katanungan na in-expect natin na may local application pero of national significance as well. Kaya sabi ko nga, interesante ito at very informative para sa ating mga kababayan. Remember, 5 itong inyong mapakinggan bukas, no? At marinig ninyo ang kanilang makurukuro at paningin sa mga issues na itatanong ng ating mga panelists saka ng mga kasapi ng KBP chapter sa iba't ibang bahagi ng bansa. Okay. With your indulgence, Bombo Herman, magtatanong din ang aking katandem dito, si Bombo Jane. Bombo Jane. Sir Herman, magandang gabi po sa inyo. Sir Herman, balikan natin yung issue na pag-decline ni dating Senador Bongbong Marcos Jr. sa pag-attend ng forum. Maaari po bang malaman, Sir Herman, kasi sinasabing conflict of schedule ang dahilan kung bakit hindi siya makadalo. So maaari po bang malaman kung kailan nagpadala ng invitation ang KBP sa kampo ni Marcos, Sir Herman? Well, ang imbitasyon pinadala natin, I think it was the second week before the 19th, no? Kasi yung sagot, nagpadala ng letter, ng sulat, ang kampo ni Senator Bongbong Marcos at that was dated January 19.
At doon pa lang ay nakalagay na at that time, ang mga na-schedule nilang appointments ay hindi pa na-clear up, kaya they were declining our invitation. But nonetheless, dahil na yung iba, kahit verbal, hindi rin kagad-agad sa ating mga imbitasyon. So pinagbigyan natin ng panahon sila na ayusin yung schedule at tingnan ulit. Baka may paraan o may puwang na pwede nilang i-reconsider ang aming imbitasyon. May una, isa, dalawa lang na nagsagot outright, positively, affirmatively. Pero ang karamihan ay tiningnan pa muna yung schedule. But ultimately, yun nga, up to the last minute, nagsagot yung mga kandidato at sinabing sila ay attend. Except of course kay former Senator Bongbong Marcos because of the conflict in schedule. Tayo naman sa KBP ay nire-respeto natin yung ganong posisyon ng isang iniimbitahan. Dahil alam natin na though we were hopeful na tanggapin nila lahat yung ating mga imbitasyon at gusto natin na andyan sila lahat, pero we were also ready na dahil imbitasyon na naman to, ang decision ay sa kanila at yan ay ating nire-respeto. In any invitation, we fully understand that it lies upon the shoulders of whoever is invited to make a decision whether to accept or to turn down an invitation. Kaya tinatawag natin yung invitation. Kaya inintindi natin yan. But rest assured, again, ang event ay maging very informative. Maraming makuha ang ating mamamayan sa ating mga kandidato na maging presente bukas sa ating KBP Presidential Forum na marinig, kita ninyo dito sa Bombo Radio at sa Star FM. Okay, with that, maraming salamat po, Bombo Herman. At sa mga update siguro, kami kukuha na lamang ng mga karagdagang impormasyon kung may mga development pa. Mag-ingat po kayo. Maraming salamat. Magandang gabi. My pleasure. Magandang gabi po sa ating lahat, sa ating tagapakinig. Maraming salamat po. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, natin hong nakausap live via Zoom ang Presidente, National President ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas, si Bombo Herman Basbanio Arberion. At yan ay tuloy-tuloy yung kanilang mga paghahanda. Bukas na ho kasi yan. Kaya ho, mga kabombo, mga ka-Star Nation, tutok ho kayo sa ating mga himpilan ng Bombo Radio at Star FM sapagkat bukas ay magkakarinigan ho tayo dito sa pagtutok sa Presidential Forum para ho dito sa mga kandidato na tumatakbo sa pagkapresidente para sa 2022 national elections. Sa dagdag pa nating balita, nakatakda magsumitiho ng kanyang resignation letter si Commission on Elections Director James Jimenez bilang tagapagsalita ng komisyon. Sinabi ni Jimenez na ito ay para bigyan ng leeway o pagkakataon ang acting COMELEC chairman na si Socorro Inting para makapag-designate ng gusto niyang maging tagapagsalita o spokesperson ng toll body. Personal daw niyang isusumiti ang kanyang courtesy resignation kay acting chairman Inting at pero sinabi naman ni Jimenez na lagi naman itong nagsusumiti ng kanyang resignation letter tuwing mayroong bagong COMELEC chairman. Bahagi rin daw ng pagbabago sa COMELEC kasunod na ng pagre-retiro kahapon ni na dating Commissioner Sherif Abbas o dating Chairman Sherif Abbas, Commissioner Rowena Guanzon at Commissioner Antonio Co. Jr. Samantala naman, 50 stranded na overseas Filipinos mula sa Bahrain ang naiuwi na balik dito sa Pilipinas. Ayon yan sa Department of Foreign Affairs o DFA. Ito ay kinabibilangan ng mga pregnant women, overstaying overseas Filipino workers, deportees at minors na dumating sa Ninoy Aquino International Airport noong January 31. Ayon pa sa DFA, ang quarantine facilities ng lahat ng repatriates ay inayos na yan ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Ang Embahada ng Pilipinas sa Bahrain ay nakipag-ugnayan sa Bahrain's Interior Ministry at mga opisyal ng immigration upang makuha ang mga exit clearance at permit ng mga repatriate. Napagalaman na ang pag-alis ng unang batch ng mga repatriate na ito ay epektibong naglunsad ng repatriation program ng Embahada para yan sa taong 2022.
Naghatid yan sa atin sa oras na 26 na minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Update muna tayo doon ho sa issue ng mga guro na naging biktima ho ng hacking sa kanilang mga accounts. Ano? Yung cyber scam doon ho sa mga guro ay paimbestigahan na rin pala sa Kamara de Representantes. May balita si Bombo Dave Vincent Pasig. Tama ka dyan, Bombo Dennis. Pinapaimbestigahan nga ng Makabayan Blog sa mababang kapulungan ng Kongreso yung cybercrime na nambibiktima sa mga accounts ng mga guro sa Land Bank of the Philippines. Inihain ng Makabayan Blog ang House Resolution number 2484 para ipasilip sa House Committee on Basic Education and Culture ang issue na ito. Anila, dapat managot ang Land Bank sa kanilang kapabayaan sa oras na mapatunayan na totoo nga na mayroong nangyaring breach sa kanilang security at hacking sa kanilang hawak na mga impormasyon o hindi naman kaya ay kulang ang security features ng kanilang online platforms at iba pang mga features para rito na itinatakda naman ng batas. Inimok din nila ang Department of Education bilang ito naman ang principal employer ng mga nabiktima ng mga guro na magsagawa rin ng kanilang hiwalay at sariling investigasyon. Nauna na ngang sinabi ng Land Bank na handa silang makipagtulungan sa National Bureau of Investigation na siyang nag-iimbestiga na sa usapin na ito sa kasalukuyan. Ayon sa Teachers Dignity Coalition, nasa 100 teachers ang nagreklamo na sila ay nawalan ng pera sa mga pumasok na mga unauthorized transactions sa kanilang Land Bank accounts. Bobo Dennis. Okay, Bombo Dave, so kailan ito isasagawang pagdinig kung sakali? Dahil alam natin, nakabakasyon na yung karamihang mambabatas. Well, lahat ng mambabatas ay naka-break na. Pero pwede naman magkaroon ng hearings. Kaya lang, kailan yung schedule nito para matutukan? Baka interesadong makinig din dyan sa hearing, yung mga guro mismo, Bombo Dave. Yes, tama ka dyan, Bombo Dennis. Kasalukuyan ay naka-break na nga yung dalawang kapulungan ng Kongreso. Pero as of the moment, filed pa lamang ito sa Kamara at hindi pa nararaffle sa House Committee on Rules sa kung saan ito mapupunta na appropriate committee, Bombo Dennis. So after noon, saka pa lamang magkakaroon ng schedule. Pero inaasahan nga natin, bagamat naka-session break, posible pa rin naman na magsagawa ng investigasyon ang Kamara sa naturang usapin. Lalo pa, dumarami yung bilang ng mga guro natin na nambibiktima nitong cybercrime activity na ito, Bombo Dennis. Okay, so ano naman yung initial na magiging hakbang dito ng papatawag ba yung mismong mga guro at yung mismong bangko, Bombo Dave? Ang posibleng mangyari dito, Bombo Dennis, dahil nga naglunsad na ng kanilang hiwalay na investigasyon ng National Bureau of Investigation, posibleng ipatawag ng mababang kapulungan ng Kongreso sila upang sa gayon ay makuha din yung resulta ng initial na investigasyon nila na isinagawa. Bukod dyan, inaasahan din natin na maipapatawag din yung mga opisyal mula sa Department of Education bilang sila nga yung tinatawag na parang principal employers itong mga nabiktima na mga guro. At inaasahan din natin, tama ka, na magkakaroon din siguro ng papel sa investigasyon yung ilan sa mga nabiktimang guro, Bombo Dennis. Ay sige, maraming salamat, Bombo Dave. Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang mga balita, nakakumpleto na ngayon ng kabuang 14,006 na hemodialysis treatment ang Hemodialysis Center ng Philippine Red Cross. Ito ay sa kabila ng kanilang nararanasang kakulangan sa mga tauhan dahil sa kinakaharap na pandemya ng bansa ay nagpatuloy pa rin ang operasyon ng PRC Hemodialysis Center habang ginagamot ang mahigit 71 na mga pasyente. Nakapagbigay serbisyo din ito ng nasa 7,183 na mga treatments sa buong taong 2020 at karagdagang 3,942 na mga treatments noong taong 2021. Sa kasalukuyan, nasa 22 mga pasyente ang ginagamot sa PRC Hemodialysis Center at naghahanap pa ito ng iba pang mga pasyente dahil kaya umanong tumanggap ng hanggang 90 na mga pasyente ang kanilang pasilidad. Sinabi naman ni PRC Chairman at Chief Executive Officer Senator Richard Gordon na itinatag ng PRC ang Hemodialysis Center upang mapatibay pa ang humanitarian efforts at pangako nitong iangat pa ang dignidad ng mga tao. Samantala, ang 15 state-of-the-art dialysis machine ay mula sa donasyon yan ni Dr. Takao Suzuki, ang chairperson ng Tokushukai General Incorporated Association, habang ang hemodialysis treatments naman ay pinunduhan niya ng Bloomberry Foundation.
Inanunsyo ng Department of Environment and Natural Resources o DENR na nasa 1,000 metriko tonelada ng healthcare waste, mga galing ho sa mga basura na ginamit sa isyong pangkalusugan. Ang nakolekta araw-araw ho yan ng kanilang ahensya at sinabi ni DENR Undersecretary Jonas Leones na mula ho sa nung panahon ay pag-utos ng gobyerno ang paggamit ng face mask at gayon din ang iba pang mga kahalintulad ho na kagamitan ay dumarami rin yung mga basura na kahalintulad nito. Anya sa ngayon ang pagtaya ng Environmental Management Bureau ay mayroon tayong 1,000 metric tons ng healthcare waste kada araw ang kanilang kinukolekta. Ibinahagi ni Leones na nakikipag-ugnayan na sila sa local government units, lalo na doon sa mga barangay para matiyak ang koleksyon ng mga basura. Ipinaliwanag ni Leones na kinokolekta ng isang barangay ang mga healthcare waste at dinadala ito sa isang temporary transfer station. Pagkatapos ay kinukuha ng pamahalang munisipyo ang naturang mga basura at dinadala naman ito sa treatment facility bago idirekta doon sa final disposal site. Ang final disposal site niyan mga kabombo ay maaaring landfill o kaya naman yung lugar talaga na imbakan ng mga pasilidad na ginagamit sa gamot at iba pang mga kahalintulad nito. Samantala naman, inalis na ang closed fishing season sa Hilagang Silangan ng Palawan makalipas ang 3 buwan. Sa isang advisory, sinabi ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na inalis na ang closed fishing season sa Hilagang Silangan ng Palawan simula noong Martes, February 1. Sa pinagsamang inisyatiba yan ng gobyerno, sektor ng pangisdaan at iba pang stakeholders na nilagdaan noong 2015 na nagsasara ng panahon ng pangingisda sa Hilagang Silangan ng Palawan mula Nobyembre hanggang January bawat taon. Ang closed fishing season ay sinimulan upang protektahan at palitan ang populasyon ng mga species ng Dicapterus na kilala ito bilang galunggong sa panahon ng peak spawning season nito at i-regulate ang paggamit ng purse seine, ringnet at bagnet sa paghuli ng galunggong sa loob yan ng conservation area sa Hilagang Silangan ng Palawan mula Nobyembre hanggang January tuwing taon. Kung maalala, nauna nang inihayag ni Agriculture Secretary William Dar na inaprubahan niya ang pag-angkat ng 60,000 metric tons ng isda para sa unang kwarterya ng 2022 upang madagdagan ang local production sa gitna ng inaasahang kakulangan. Sinabi ni Dar na inaprubahan niya ang pag-angkat ng maliliit na pelagic fish tulad ng round scad o galunggong dahil sa projection ng BFAR ng potensyal na kakulangan sa supply na 119,000 metric tons dahil sa closed season ng pangingisda. Kapatayan ng mga balita sa ating mga kasamahan, ang Pilipinas ay may sapat naman daw na pondo para doon sa pagbabakuna doon sa mga batang edad 5 taong gulang hanggang 11 taong gulang. Yan ho ay batay sa pahayag ng Department of Finance. At may pag-uulat si Bombo Everly Rico. Mayroong sapat na pondo ang Pilipinas para bakunahan ang mga batang edad 5 hanggang 11 anyos. Ito ang pagtitiyak ng Department of Finance. Sa inilabas na statement ng kagawaran, ang unang batch ng COVID-19 vaccine doses na naaprubahan para sa naturang age group ay inaasahang darating na sa bansa ngayong araw, Pebrero 3. Sa kasalukuyan, tanging ang US-based Pfizer pa lamang ang manufacturer na gumagawa ng bakuna na angkop para sa mga bata. Ayon kay Department of Justice International Finance Group Undersecretary Mark Dennis Hoven na nasa kabuang 30 million doses ng new formulated Pfizer para sa mga edad 12 anyos pababa ang pinaglaanan mula sa nakalipas na loan at sa new loan agreement nito. Nauna na ngang lumagda ang Department of Finance ng isang loan agreement na nagkakahalaga ng $250 million mula sa Asian Development Bank at karagdagan pang $250 million na loan deal sa Asia Infrastructure Investment Bank noong Desyembre ng taong 2021. Gayon din, karagdagang $300 million na loan mula sa World Bank.
Ang additional loan amount na ito ayon kay Finance Undersecretary Joven ay augment sa kasalukuyang pondo para sa pagbili ng mga vaccines para sa pediatric population ng bansa at para sa delivery ng 30 million doses na gagamitin naman para sa age group 5 hanggang 11 anyos. Ang grant at loan financing na nagkakahalaga naman ng kabuang $3.25 billion na kinontrata bilang suporta sa mga proyekto na inimplementa ng Department of Finance may kaugnayan sa COVID-19 response ng bansa. Batay kay Vaccine Czar at National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr., sinabi ng Finance Department na tinatayang sisimulan na ang pagrolyo ng mga bakuna para sa mga batang edad 5 hanggang 11 anyos sa Pebrero 4. Sa datos naman mula sa Department of Health hanggang Pebrero 1, pumalo na sa kabuang 59.12 milyong mga Pilipino ang fully vaccinated. Kabilang na dito ang mga adults at minor population na edad 12 hanggang 17 anyos. Kung maalala sa unang linggo ng buwan ng Enero ng taong kasalukuyan, inihayag ng Department of Finance na nakapag-secure na ang Pilipinas ng kabuang $800 million o katumbas ng 40 billion pesos na halaga na inutang mula sa multilateral development banks upang matiyak na may sapat na pondo ang gobyerno para sa procurement o pagbili ng mga bakunang gagamitin para sa booster shots. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Inihayag naman ng Securities and Exchange Commission na inilabas nito ang draft para sa isang memorandum circular na naglalayong limitahan ang mga rate ng interest at mga bayarin na ipinapataw ng mga lending company, financing firms at kanilang online lending platforms. Ang guideline na inilabas noong January 27 na para sa public comment ay magpapatakbo ng Bangko Sentral ng Pilipinas ng Circular Number 1133 Series of 2021 na nagsasaad ng pinakamataas na rate ng interest at iba pang bayad sa mga kumpanya na nagpapautang at financing at kanilang mga online lending. Batayan sa circular ng BSP, ang fixed maximum nominal interest rate ay nasa 6% kada buwan o humigit kumulang 0.2% sa isang araw. At ang effective interest rate sa 15% kada buwan para yan sa mga covered loan na unsecured general purposes loan na hindi hihigit sa 10,000 pesos at may tenor ng pautang na hanggang 4 na buwan. Sinabi ng SEC na kasama sa effective interest rate ang nominal na rate ng interest kasama ng iba pang naaangkop na mga bayarin at singil tulad ng mga bayarin sa pagproseso, mga bayarin sa serbisyo, mga bayad sa notarial, mga bayad sa paghawak at mga bayarin sa pag-verify bukod sa iba pa. Ngunit hindi kasama ang mga penalties for late at non-payments. Bilang karagdagan, ang mga lending firm ay maaari lamang magpataw ng hanggang 5% bawat buwan para sa late na pagbabayad sa mga natitirang nakaschedule na halaga na dapat bayaran. Samantala, ang mga financing companies naman ay papatawan ng 50,000 pesos sa unang paglabag, 100,000 pesos sa ikalawang paglabag at ikatlong paglabag naman para sa parehong category ay maaring umabot sa 1 million pesos. Suspensyon ng kanilang financing at lending activities hanggang 60 days. Ang pagbawi naman ng kanilang certificates of authority to operate as financing o financing lending companies. Itinataguyod sa plenaryo ng Senado ang panukalang batas na naglalayo na lumikha ng Philippine Center for Disease Control and Prevention. Iniharap na nga ni Senator Pia Cayetano sa plenaryo ang Senate Bill 2505 o ang panukalang Philippines Center for Disease Control and Prevention o CDC Act. Ang Senate Bill 2505 ay naglalayo na itatag ang CDC sa ilalim ng Department of Health. Ito ay magsisilbing technical authority sa pagtataya, gayon din sa pag-iwas, pagkontrol at pagsubaybay sa mga nakakahawa at hindi nakakahawang sakit sa ating bansa. Ang iminungkahing batas ay naglalayon ho na magpatibay pa sa isang balangkas na nagtataguyod ng whole of system
whole of government at isang whole of society approach na magpapadali sa paggawa ng desisyon sa pagbabantay sa science and technology, lalo na ho sa panahon ng mga emergency at lalo na yung may kinalaman sa kalusugan ng publiko. Kapag naitatag na ang CDC ay magkakaroon ng mga sumusunod na sentro na mamumuno at mag-uugnay ho ito sa mga pangunahing tungkulin ng ahensya. Una, ang Center for Health Statistics, Center for Surveillance and Epidemiology at Center for Health Evidence and Center for Reference Laboratories. Ang mga ito ay malilikha po sa pamamagitan ng muling pagsasaayos ng kasalukuyang mga opisina at unit sa loob ng Department of Health. Samantala naman, water supply irrigation sa mga bukiri ng Bulacan at Pampanga babawasan dahil sa pagbaba ng antas ng tubig sa Angat Dam. May pagulat si Bombo Marlene Padiernos. Nagbawas ang National Irrigation Authority o NIA ng supply ng tubig sa mga irigasyon para sa mga bukirin ng Bulacan at Pampanga dahil sa pagbaba ng level ng tubig sa Angat Dam. Ayon kay National Water Resources Board Executive Director Dr. Sevilio David Jr., kasalukuyan na kasing nasa 197 meters ang antas ng tubig sa nasabing dam na halos nasa mahigit 10 metro na ang ibinaba kumpara sa karaniwang level nito. Dahilan kung bakit mas minabuti niya ng kanilang kagawaran kasama ang Metropolitan Waterworks and Sewerage System o MWSS at National Irrigation Authority o NIA na i-manage ang tubig dito upang masiguruan niya na mabibigyan ng seguridad ang sapat na supply ng tubig hanggang sa matapos ang panahon ng tag-init ngayong taon. Tiniyak naman ni David na mayroon pang sapat na tubig ang maibibigay para sa mga irigasyon upang masiguro ang kaligtasan ng mga pananim sa bukirin sa mga lalawigang sinusuplayan ng Angat Dam. Paliwanag niya, mayroon kasing sinusunod na irrigation measures ang NIA upang mapangalagaan ito ang supply ng tubig na inire-release sa kanila, katulad na lamang anya ng pag-manage sa tubig sa mga irigasyon. Kahit daw nagkaroon ng bahagyang limitasyon sa alokasyon ng tubig para sa mga irigasyon ay mapapakinabangan pa at mapapangalagaan pa rin anya nito ang mga pananim. Samantala, sinabi naman ni David na patuloy nilang pinapanatili ang kasalukuyang alokasyon ng tubig na 48 cubic meters per second sa buong Metro Manila dahil sa importansya ng tubig lalo na sa panahon ngayong may kinakaharap na pandemya ang bansa. Sa kabilang banda naman ay sinabi din niya na nakahanda ang deep well at treatment facilities kung sakaling magkaroon man aniya ng problema sa dami ng tubig na mailalabasan ng Angat Dam. Patuloy naman niyang pinaalalahanan ng publiko na magtipid sa paggamit ng tubig at i-recycle ito hanggat maaari bilang pagtulong na rin anya sa pag-manage ng releases sa mga dama sa Pilipinas. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Tinitingnan ngayon ng Department of Education na mapanatili pa rin ang maraming feature ng distance learning kapag bumalik na ho sa normal ang Pilipinas mula sa nararanasang pandemya. Sinabi ni DepEd Undersecretary Nepomuceno Malaluan na ang mga aspetong ito mula sa remote learning ay magiging regular feature sa pagtuturo at pagkatuto ng mga estudyante na rin. Anya, maraming aspeto ng distance learning ang magiging regular na feature na rin kapag maibalik na sa normal ang lahat. Kung maalala mga kabombo, dahil nga sa nangyaring pandemya, ang DepEd ay nagtakda ng distance learning kung saan ay hindi na kailangan pang pumunta ng personal ang mga mag-aaral sa kanilang mga campuses para ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Ang mga mag-aaral ay kailangan lamang gumamit ng iba't ibang pamamaraan at makapagsumite ng kanilang mga modules sa pag-aaral o kaya naman ay sumali sa mga online class. Tinanggal din ng DepEd ang humigit kumulang sa 60% ng curriculum para sa pag-adjust para sa remote learning approach matapos na isara ang pilot phase ng limitadong face-to-face classes dito sa ating bansa. Pinahintulutan naman ng DepEd nitong Pebrero ang mga regional directors na magsagawa ng in-person classes sa ilalim ng expanded phase.
Sinimulan na ng Philippine Coast Guard ang kanilang sea trial sa multi-role response vessel na MRRV 9701 na binili at planong gamitin sa pagpapatrolya sa karagatang nasa sakupan ng bansa. Sa isang payag, sinabi ng Philippine Coast Guard na ginanap ang naturang sea trial sa mga dagat ng bansang Japan na isinagawa naman ng pinagsama-samang tulong ng shipbuilder na Mitsubishi Shipbuilding Company Limited, vessel consultant para sa proyekto ng MCCIP Phase 2, Japan Marine Science Incorporated, Nippon Kaiji Kyukai Classification Society at iba pang gumagawa ng kagamitan. Gayun din ang mga opisyal at tripulante ng Philippine Coast Guard MRRV 9701. Sa isang video ay ibinahagi ng Coast Guard ang performance at general seaworthiness ng MRRV 9701 kung saan ipinakita din ang ginawang testing sa bilis, maneuverability, functionality ng equipment at safety features nito. Ang MRRV 9701 ang kasalukuyang pinakamalaking vessel na nakuha ng Philippine Coast Guard at malapit nitong gamitin ng Coast Guard para magbigay ng serbisyo bilang barko Republika ng Pilipinas, Teresa Magbanwa. Inaasahang darating sa Maynila ang naturang sasakyang pandagat sa huling bahagi ng buwang ito. Ang MRRV 9701 ay ang una sa dalawang 97-meter vessel project na tinustusan ng gobyerno ng Japan sa ilalim niya ng Phase 2 ng Maritime Safety Capability Improvement Project sa pagitan ng Japan at Republika ng Pilipinas sa pamamagitan naman ng Department of Transportation noong October 2016. Tinatayang nasa 11,700 mahigit na law graduates ang inaasahan na kukuha ng kauna-unahang online at regionalized bar examinations simula huyan bukas at sa linggo, Pebrero 6 sa lubhuyan ng 29 na testing centers sa buong kapuluan. Ang Korte Suprema sa pamamagitan ng Office of the Bar Confidant ay magpapatupad ng mga mahihigpit na hakbang para sa pagpasok sa testing center dahil na rin sa mga paghihigpit na ipinapataw ng national government at ng local government units na rin kung saan ay gaganapin ang bar examinations. Kinakailangan na sumailalim sa antigen test ang mga examinees bago pa man ang eksaminasyon at ang mga mapapatunayan na positibo ay kailangan kumuha ng confirmation na confirmatory test na RT-PCR test. Kinansila ang bar examinations para sa 2020 dahil na rin sa pandemya at nagpasya ang Supreme Court na isagawa ang naturang pagsusulit kasabay ng 2021 law graduates. Nagpasya din ang kataas-taasang hukuman na bawasan ang coverage at paikliin ang duration ng 2020-2021 online bar examinations. At dahil na rin dito, ang 2 araw na eksaminasyon ay daraw sa halip na dati ay 1 buong buwan, ay every Sunday ang kanilang pagsusulit, ay ginawa ho itong 2 araw na lamang, mas maikli ng dihamak kumpara sa dating schedule upang matiyak na ligtas ang mga kukuha ng pagsusulit sa anumang isyong pangkalusugan at posibilidad ng anumang hawaan. At gayon din, yung mga ikinukonsidera ho dito, mga kabombo, ay yung mga kukunin ay yung law pertaining to state and its relationship with its citizen o dati ho yan na tinatawag na political law, labor law at taxation law, yung criminal law at yung tungkol naman ho ito sa personal and commercial relations, yung dating tinatawag na civil law at commercial law at yung procedure at professional ethics at yan ho ay mas kilala doon sa tinatawag na remedial law, legal ethics at practical exercises. At ang unang 2 set ay gagawin sa 4 ng Pebrero bukas yan, habang ang iba pa ay sa 6 naman ng buwan ng Pebrero ngayong taon. Samantala naman ang pagbabakuna sa mga batang 5 hanggang 11 anyos sisimulan na sa Lunes ng Taguig LGU. May detalye si Bombo Annalise Soberano.
Magsisimula na ng pamahalang lokal ng Taguig City ang pagbabakuna sa mga batang may edad 5 taong gulang hanggang 11 taong gulang sa Lunes, February 7, 2022 at gagawin ito sa 2 locations sa SMX Convention Center, SM Aura at Lakeshore Vaccination Hub. Ayon kay Taguig City Mayor Lino Cayetano na mayroong kabuuang 9,519 pre-registered minors na readyng magpabakuna, ngunit maaari pa rin itong madadagdagan. Hinimok ni Mayor Cayetano ang lahat ng mga residente ng syudad na mag-register at i-book ang vaccination ng kanilang mga anak. Bisitahin lamang ang kanilang trace.taguig.gov.ph o bisitahin ang website na vaccination.taguiginfo.com para sa karagdagang updates at announcement patungkol sa COVID-19 vaccination rollout ng syudad. Siniguro ni Mayor Lino na pangungunahan ng city government ang transition para sa new normal mula sa pandemic patungong endemic. Inatasan na rin ng alkalde si Administrator Lyle Pasco para i-audit at i-check ang progress ng kanilang Taguig 2025 plan na nakapokus sa city's full transition para sa isang highly sustainable city para maging resilient sa pandemic at iba pang mga pressing problems na kinakaharap. Una nang sinabi naman ni Department of Interior and Local Government spokesperson Undersecretary Jonathan Malaya na ang pagbabakuna sa mga batang may edad 5 taon hanggang 11 taon ay gagawin sa 6 na location. Ito ay gagawin sa Philippine Heart Center, Philippine Children's Medical Center, National Children's Hospital, Manila Zoo, EZM North EDSA sa Skydome at Phil Oil Gym sa San Juan City. Bukod sa mga nasabing location sa Metro Manila, magkakaroon din ng 30 location sa Central Luzon at Calabarzon. Ito ay ang Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Pinaalalahanan din ni Malaya ang mga magulang ng mga bata na may comorbidities na ipresenta ang medical clearances at proof of relationship sa minors na babakunahan. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa mga oras na ito, kukuha tayo ng update dahil miyembro ng Dawla Islamia Mauti Group patay matapos manlaban sa mga otoridad doon sa Lanao del Sur. May update ng Star FM Zamboanga. Patay ang isang pinaniniwalaang miyembro ng Dawla Islamia Mauti Group matapos manlaban sa tropa ng 1st Marine Brigade, Barangay Lumbak, Balabagan, Lanao del Sur. Nakilala ang suspect bilang si Polo Alim, kasapi ng Dawla Islamia Mauti at may kasong murder. Ayon kay 1st Marine Brigade Commander Brigadier General Jonas Lumawag ay nagsasagawa sila ng law enforcement operation sa Barangay Lumbak, Balabagan, Lanao del Sur nang paparating pa lamang umano ang tropa ng mga militar sa kanilang target ay pinaputukan na sila ng mga armadong kalalakihan na nauwi sa palitan ng putok ng 2 panig na tumagal ng 10 minuto. Na-recover mula sa pinangyarihan ng insidente ang isang M16 rifle na may M203 grenade launcher, isang hand grenade, isang unit ng cellphone, iligal na droga at mga drug paraphernalias. Samantala, nasa mahigit 300 na mga sumukong miyembro ng Dawla Islamia at BIFF mula sa mga probinsya ng Maguindanao, Sultan Kudarat at North Cotabato. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Barbie nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Ito naman tayo sa Central Visayas dahil may konsehal daw. Na-aksidente ho ito. Nahulog sa talampas. Ito ho yung plato. Nahulog. At yan ay nakalulan ho doon sa kanyang sasakyan. May balita ang Star FM Cebu. Binawian ng buhay ang isang barangay konsihal ng Lugo, Borbon, Cebu matapos mahulog ang sasakyan nito sa talampas ng ipaparada na sana nito. Nakilala ang biktima na si Ruben Hatamosa kung saan naipit ito sa sasakyan at hindi agad na rescue dahilan sa pagkamatay nito. Base sa investigasyon ng Borbon PNP, ipaparada na sana ni Hatamosa ang sasakyan nito sa gilid ng kanyang tindahan, ngunit habang pinaatras niya ito ay dumiretso at nahulog sa talampas na may lalim na 17 feet. Dahil sa lakas ng impact, naipit ang biktima sa driver's seat at nagtamo ito ng maraming sugat sa katawan. Sinubukan pa itong dalhin sa malapit na pagamutan, ngunit idineklara itong dead on arrival. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News.
Hinarang at winasak ng United Arab Emirates ang 3 drone na tumago sa airspace ng Gulf country sa mga lugar na walang populasyon noong araw yan ng Miyerkules. Sinabi ng Defense Ministry ng bansa, ang estado ng Gulf ay nahaharap sa ilang mga pang-atake sa nakalipas na ilang linggo, kabilang isang pag-atake ng missile noong Lunes sa pagbisita ng paggulo ng Israel. Inangkin naman ng kilosang Houthi na nakahanay sa Iran ng Yemen ang pananagutan. Sinabi ng Defense Ministry ng bansa na handa itong harapin ang anumang mga banta at ginagawa ang lahat ng kinakailangang hakbang upang ang estado at ang teritoryo nito ang mga pag-atake sa United Arab Emirates. Ang sentro ng komersyal at turismo ng riyon ay isang pagtaas sa digmaan sa Yemen, kung saan ang mga Houthi ay paulit-ulit na naglunsad ng mga missile at drone sa Saudi Arabia. Nagpadala naman ng Amerika ng fighter jets upang tulungan ang United Arab Emirates kasunod ng mga missile attack. Bombo Sports News. Natuldukan na rin ng Los Angeles Lakers ang kanilang kamalasan matapos na mamayani naman sa kanilang laro laban sa Portland Trail Blazers sa score na 99-94. Bago ito ay lumasap ng 3 sunod-sunod na pagkatalong Lakers. Pero sa pagkakataong ito, hindi na hinayaan pa ng Lakers big man na si Anthony Davis na mag-collapse ang kanilang team, lalo na sa fourth quarter. Ang All-Star ay bumuhos ng 19 points sa last quarter. Mula huyan sa kabuang 30 points at 15 rebounds. Malaking tulong din ang ginawa ni Carmelo Anthony na nagambag naman ng 24 points habang hindi pa rin nakakabalik sa kanyang game itong si LeBron James sa ika-4 na sunod na laro dahil naman sa pamamaga ng kanyang paa. Sa ngayon mga kabombo, hawak na ng Lakers ang 25-27 win-loss record para ho sa ika-9 na pwesto sa Western Conference. Bombo Entertainment News. Ang ina ni 2019 na Miss USA Chesley Christ gulat na dumadanas pala ng mataas na level ng depresyon ang anak. Mga pangamba ng suicide na beauty queen sa kanyang edad lumutang. May chika na si Bombones kay Abiab Mercado. Hindi umano inakala ng pamilya ni Chesley Christ na umabot na pala sa mataas na level ng depresyon ang 2019 Miss USA. Unang best na pagsasalita ito ng ina ni Chesley na si April Simpkins 3 araw matapos masawi ang anak na kinalaunan ay kinumpirma na umano ng New York Police Department na suicide ang dahilan. Ayon sa 53-year-old mom ni Ches, pagiging masayahing tao kasi ang pagkakakilala ng kanilang angkan kay Chesley na malayo sa kung tawagin ay high-functioning depression at maging siya ay hindi ito nahalata. Kung maalala, nagulantang partikular ang global beauty pageant community nang mapaulat ang pagtalo ni Christ sa 29th floor ng 60-story condominium sa New York kung saan siya ay nanunuluyan. Sa ngayon ay lumutang sa online world ang artikulo na isinulat ni Ches noong nakaraang taon kung saan may mga pahiwatig ito tungkol sa pagtungtong niya sa edad na 30 na tila kinakatakutan niyang dumating. Nabatid na kinikilala ng Miss USA organization si Ches bilang may pinakamatagal na reign sa loob ng 557 days matapos matagalan ang pagpasa nito ng corona nang mapostpone ang Miss USA 2020 pageant dahil sa pandemya. Si Mrs. Simpkins ay naging beauty queen din noong 2002 kung saan siya ay kinoronahan bilang Mrs. North Carolina, US. Yan ang latest chika. Ito si Bombo Nes, kaya Biab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na ito lang mga kabombo ang bahagyang paglakas pa ng piso 51 pesos 10 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Singaporean dollar naman ay may katumbas na 37 pesos 94 centavos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos 55 centavos at ang euro 57 pesos 78 centavos at Saudi Arabian rial 13 pesos 62 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank.
Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay naganyaya sa lahat para sa samang-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At yan ang Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada